Hi mga kachi! Welcome back to my YouTube channel, and for today's vlog, mag-unboxing tayo or unbox nitong nabili kong eyeshadow palette online. So, nabili ko to eyeshadow palette sa Shopee. So, ilalagay ko na lang sa description box yung link kung saan ko siya nabili. And in-order ko siya noong June 6 kasi diba naka-sale sila. So, nabili ko lang to ng 130 pesos. And titingnan natin kung magiging happy ba ako or disappointed kung anong nasa loob. So, let's start! So, ang So, ang nag-deliver nito sa akin is yung JNT Express. And yung price talaga nitong eyeshadow palette is 110. Tapos, 20 pesos lang yung shipping fee. So, buksan na natin. Okay, so nakakarton siya plus tape. Ayan. Tapos may bubble wrap pa. So, anuhin natin. Oh my god, sana hindi siya basag. Nakakaiyak pag basag ko. Tagal ha. Wait, kasi nitong monitor ko eh. So, yan. Naka-bubble wrap. So, safe yung ating package or yung ating inverter. So, itong eyeshadow palette na to is hindi to original, okay? Kasi yung original nito, ang alam ko, thousands. Basta, mahal. So, sabi ko naman sa inyo, it's not about the price, it's the quality. Siyempre, yung performance pa rin. Basta, wag lang tayo magkaroon ng bad reaction dun sa mga ginagamit nating makeups. So, go lang tayo ng go, kahit mura siya. Kasi ang hinahanap ko din, kaya ako nag-order nito, is yung mura, tapos madaming shades na siya para more chances of winning. Siyempre, para matami tayong pagpipilian. So yeah, Jaclyn Hill palette. So, ang original nito is mahal talaga. So, doon lang tayo sa mura, Basta same lang din ng, oh my god, ba't mabuksan to? So, ang pinaka-packaging niya is, ayan lang, kahon lang din. So, buksan na natin talaga. So, sa loob pa rin niya, pag nabuksan nyo na, naka-bubble wrap pa rin siya. So, yeah. The Jaclyn Hill palette. 1, 2, 3. Oh my god, mga kachi. Perfect! Wala siyang sira. Wala siyang sira. Walang nabasag. Kasi, nung nag-order ako, chinat ko yung seller. Sabi ko, kung sana walang basag. So, sabi niya, okay. So, satisfied customer ako and highly recommended ko tong seller na to. Talaga. Kung sino man yung seller. Hindi ko na kasi tanda yung name. So, wow. So nice. This palette is dedicated to all my loving subscriber. Love, Jaclyn. Oh, char. So, yan. Ang lalagyan niya is kahon. And diba? Ang dami niya ng shades. Oh my god. Na-starstruck talaga ako. Hindi ko na-expect. Kasi nasa isip ko talaga is basag siya pagdating. Kasi, syempre, busy yung mga delivery man natin. Baka mamaya na ipit. Pero,
This is wow talaga. Lagot ko. Wala, talagang starstruck ako. Wala akong maisip sabihin kasi napakaganda niya. So, dun sa mga kaji ko dyan na gusto ng eyeshadow palette, tingnan nyo yung link ng vlog kong ito. Ilalagay ko dun. Tapos, abangan nyo yung susunod na sale. Kasi ang alam ko, sa July 7, meron ulit sale. So, 7/7. So, abangan nyo kapag nag-sale siya, bumili kayo. Okay? Yan. I-chat ko din yung seller ko na natanggap ko na yung palette and yung order ko and talagang satisfied ako. Super satisfied. Diba? Napakadaming colors na tapos 130. Samantalang pag bibili ka sa iba, 300, apat na shades lang. So dito, yan, hindi ka naman kasi araw-araw gagamit ng eyeshadow. Diba? Pag aalis ka lang, tapos pag magbablog ka, o diba? So hindi ko muna siya isa-swatch. Okay, wala mo ng swatch and eyeshadow test tayo magaganap. So, abangan nyo yung aking paggamit nito, kung saan ko siya gagamitin. Pinakita ko lang sa inyo talaga, tapos nag-unboxing lang tayo. So, that's it! You are done na, and thank you, God bless, and bye-bye! See you in my next videos!